Intayo ni Rugi, papagahin. Ito'y surat, pagkasalitaan ni swerte. Swerte nga ta ni swerte? Swerte nga ta ni swerte. Pagkasalitaan nga na puluhan, saksi. Dear Manong Nemi, agap apa manen Manong Nemi dagiti dua nga amok, dagiti agasawa nga amok. Amok konakta katulong ito nga balay. Nagapuak sa di probinsya, Manong Nemi, kat simbrega kas katulong iti da ito nga balay. Upat da lang ang serbiyak manong. Dagiti agasawa, ken dagiti duwang anak da, nga babae ken lalaki. Ket kabayatan Manong Nemi nga dak ditoy, iti dandanin makatawin, siyak tinagbalin nga saksi, iti mapaspasamak, iti da ito nga pamilya. Baknang damanong, tada negosyo ni Sir Marlon. Irinto ta ni Ma'am Vicky keta sosyal. Etay adu di kita amiga na nga mapan na dandanunan nga katrupa na. Irinto ta da Alex kini ani Manong Nemi digitoy digito duwang anak da. Nutibigat, nakigamdamat, nakawadamat tibag, ballpen, notebook, libro, mabandangmat nga taagbasa. Kaslamang mangikunohang kaslasandang may pasnik tagbasa. Gapoy ti barkada. Tas yung nga talaga, ti biyag, dagiti babaknang, Manong Nemi. Diyak pa'y napuutan Manong Nemi nga nagkakalanglang da nga mangan. No anyaman nga oras sa kayat da panangan. Umaydat di kusinan. Kaya no adak dito eh. Oh, swerte. Ila ba? Ito saranak man. Agtong palak tumantin. Pasaribet agsango di kita agkapsat manong aggadan na daalis ka ni Ali. Diyak pa'y napuulta nga nagsango na kan. Di kita agasawa. Nga Sir Marlon ka ni Ma'am Vicky. Siyak madagat. No awandan. No sisi akong dinabati dito'y balay. Mga anak batin ang kanet edi kanya man kayat mo kanen noon at kanendan gati sumutin ati kanek karne, ikan, nateng dagiti pagsinamit, prutas kanda dumapan mayat kindiya Manong Nemi ti bagit gapota pinlimok may gakon nakutuang kidi dahil dikat adak sa di probinsya hanga nasustansya una dagiti kang kanek kaya masaduta kamangan ngamita, Manong Nemi, manibo di nagbalin ako nakatulong. Eta, makumpletok ti mangan, makumpletok ti maturog, sapayag ti maturog, tapno masapak tumit nga griin. Sana mo na marigatan, Manong Nemi, takayang-kayak, numampay panglawaan ti balay, nalawat ti dalusak, iti uneg, iti kwarto, stamatan iti lawlaw ti balay, iti uneg ti naladan. Adamay sa nga aso nga nakapupok Manong Nemi nga supit asikasuak nga pakanen kandalusan iti apon na iti an. Aw mati magdanagak Manong Nemi ta nangato ti alad. No adag doorbell damagak pa lang sa sino isuna sagbay nga ilokatan. Buhayin Manong Nemi diday tangarabi agap apa manin digiti agasawa. Awamat digiti agkabsat. Tayo makapangrabida kita rimuarda diya ka mo no sa dinuman ti anda awan ti sabali nga pag-apaan da no saan nga adda babaem kanadyo ko ba no adda babaem bakit kan Vicky kaya nagkasapulang kay tinakaros kit no arabidak man anya nga arabidak man diba naramid mo Jack kumamat aramidan dito na sang masakati mo na. Kahit mo? Agulmot ka ba lang? Haanang makauni Manong Nemi ni Ma'am Vicky. Tabudno ti kunana. Kunan ni Sir. Adabi di gondaway nga no ag out of town ni Sir Manong Nemi. Umay dito'y balay di lalaki ni Ma'am Vicky. Nagalas.
ubing matpay nga rod. Agbadbada da manong naming agsapsapol iti ubing. Halos barito. Dadya makitkitak no ka. Nga umay dito'y balay. Agdurbel. Sindeta. Siya. Edgar. Nagdamasapol ko kini Vicky. Ilukat mo. Hoy, swerte. Lukatam. Kunang tumat ni Ma'am Vicky. Nag-ilukatak ka. Mato pwede kita makitkitak no ka. No awan ni Sir Tirabi. Umaymat na dyan nga Edgar. Iti pa'y hardin. Isusapo tilingan di kita natatayag nga mula. Siyak at talaga manong name iti agbaling nga saksi ka di kita mapaspasamak. Sure. Poonay matin kita nga tataon. Kasto nga talaga ti biyag ni babaknang. Awan ornos. Aglalalaki ni Ma'am. Agbababae ni Sir. Di kita anak da. Handan samat mayulot agbasa. Barkada dito'y barkada dito. Baka agsabsabu da pa yun. Jagmot pa kaya din napuutan nga kinabil ni Sir ni Ma'am. Tano kasta nga bugkawanan ni Sir. Sa sagon! Kung ano ko na nagkatagsar din. Wan manong nemi siyak tinangbaling nga saksi. Kalagi niya mapaspasamak ida ito nga pamilya. At siyempre manong, balasa nga akmat. At damat na agar-aram kanya. No awan kaduak manong nemi kat malpas kong trabaho kagring ti cellphone ko. Ni Victor. Hello Victor, kumusta ka? Kastoy, saan na kakadimot lang maltrato na kiti amom? Aman. Tamarimid kumot amin nga kayat da. Numampay nauyong da. Bugkaw dito'y bugkaw dito no. Naglalalo na tagrubrubat da. Kita adratay paala da nga payawat da da. Naruama ko. Naruama ko karagi di bugkaw da. At siyempre katulong akmet. Nagmatratar nga na saya at awan respeto da karagi ti katulong. Bagno manusa. Manusa ka taong problema. Takil man sweldo. Kalahan ba nagpaud di probinsya? Agurnong kami ta. Alam mong ipanjis di probinsya. Agurnong ka para karata. Para karata? Inaklong ka din. Apa sa nga may karikan ka? Tikas kanya ka family driver? Kanya agabay lang tabalay nga ayam mo. Kasta mo tan balay nga pagsaserbiya. Awan no bro mina? Dakang pelaki ni Sir dito yun. Agrubrubat iso na. Ada pa panami ka no? I-drive ba? Uraik tumad ha? Sa akam to agawin. Huwag gayam. Nagkalunan ako na. Umay kapasyarin dita. Sige, umay kanto na bi. Uraing kanto. Ito'y doon turatan hardin. Sige. Data lang ano, umay tumanin da diyang Edgar. Kadi tumanin hardin pag romansahan da kini Ma'am. Talaga ka din kakastat mapaspasamak dita? Wen, siyak nga rin ti saksi. Kat kumusta man dita pamilya nga ayam mo? Okay naman. Handa ka papat ginag-asawa? Okay na. Awan ti chicks ni Sir? Ni Sir mo? Kaya si ka-driver na? No comment. Diyan nga rin among nga babae. Awan catch na. Nasing pa, religyosa. Hamot rumurumar unay. At dito lang taon nagtibalay. Hamat nagtrabaho, hamat kahit ni Sir nagtrabaho. Dungdungan na ay. Di kita nga anak da. Okay naman. Okay da. Ala na, aklunan ako. Turabi, urahin kanto. Kadga po manong name itapat check ni patpatignak ni Victor. Kaya talaga mo tamariknak ni patpatig ko usuna. Kaya ni patpatignak, tetay. Imay, nagturbel, manong naming, sindeta, check ni Victor. Ang lokatak mano, si Marikasigod. Inakbayan ng matasigod mano. Shhh, talakpan. Di amang, kumusta na? Awan da amin. Ana? Lukas ta si kakin siya klaan. Tadatoy. Kawan. Si Jetta swing. And then, yung sakbay nga si magpat kami di swing manong naming inarakop nak ni Victor. Nagbanglo ka. Kadigdigos ko ngay. I love you.
Basta anak tos magsangitan ha. Diyak kayat, natigasat ko dito yung syudad, ngay may nagbaling nga katulong kat agawid ako yung probinsya ka masikog. Kat agawid ka masikog ang kadwana. Agka-probinsyahan taman. Sa bali lang nga iling. Alam man na kinipipik mo. Manong nami naaramid mi itinaglin na ilo kini Victor idinay di nga rabi imidya rasas na kwa. No. Uray no so laing dato iti pakatungpalan ti karik. Ti panangasalamat-met ko. Ti dayaw ko. No kaya't nung magunod dumteng to tiniduding nga panahon nga panagasawa ta. Kano gasawa ta ngay pag naidan ta. Kasi di probinsya, nung nakasagana tanton ng pamilya. Ngayam ti saan ko amo manong nemi. Saan madlagayam nga sisyak. Gabot iti na minsan manong nemi. Nga dakit ti ruwar, ti alad, tagrubrubatak, kuno wag satsadak, iti pagluganak, manong nemi nga mapan makitsenda. Dimteng manong nemi. Ti kotse nga man managhawan ni Victor. Kinitak manong nemi ta makitak man ituneg. Nga medyo inglegling nga itak. Nasinsunod ka duwana. Ay, di may sa kadagiti anak da. Ni, sagbay na nga lokatan ti gate manong. Ti gate da. Naginarakop ka nagbinisid da. Pastos ka, Victor, ha? Sa malagayang nga sisyak, ti babae, ti piyag mo. Pastos ka. Nakitam. Anak ti amo na, Dayjay. Allah. Naloko na ti ka, Victor, ha? Sino nga ti kayat na ka na kami? Anak ti amo, puno siya kakatulong. Gusto unay. De desisyon ko masang ko panangitan tibagik ken kuan. Damok na ayat manong nemi. Damok ka pa nakasakit. Swerte tinagan ko. Ngem sa anak samot ng swerte tilubong ni ayat. Saan ko nga tinawtawagan, kahit tawagan nak manong nemi, cancel. Intultuloy manong nemi dagiti amok damang Vicky ken Sir Marlon itisandang panagkinaawatan. Tadag paiso babae ni Sir nga kasera na pay kanon. Ngada kanubantan putot. Intultuloy mat manong nemi ni Ma'am Vicky ti relasyon da kini Edgar. Anang tamat na mapututan na ta baka nagpalaygay tan mo no. Saan nga ang anak ni Ma'am Vicky? Iti may isang aldaw manong nemi permiti panagkapad iti duwa. Nga na'y matangak na saksyak manong nemi ti panang tungpa ni Sir Marlon kang kuwana. Ala, Diyos ko. Pimalis met manong nemi ni Ma'am Vicky. At di da Alex kini ani kat naganawa da. Kat adada kanunungan da, ti inadangem ti amada. Uy, nagsarteng laeng ti apa manong nemi, idi tapi manawan ni Sir Marlon. Awan ti driver na, iso amismot mangmaneho ti kotse. Mama, italay nga ramidan ni papatikas ti kata kayo ah. Huwin nga rod. Ngayon namat namin. Ngaan niya? Ano kasano nga da babae ni Papa? At damit lalaki. Imun unakay nga nakaramid, Mama. Saan ka di? Kimatlaing tasan nga mabanas. Naawain ng ti ayat na marik na. Ni Marlon kanya. Ngem kukwak ti amin nga sa ni Kuana. Halat ko ito sawan, Mama.
Tamaknang iso na. Namagnang tayo ko naman. Iso na lang, may ramraman tayo lang, kapag asawa na, anak na kayo man. Kaya ito asawan, ma. Saan ka ini nga bagnang, inasawa na kayo? Katulong akla ini. Stagay, mama. Kimatlayang tisan na mapalas. Adumating iganak a kwarta. Nagkapumadlaking kuana. Kaya nakasaganak mat nag-withdraw. Iti joint account me. Mangiruwarak dakala kwarta. Kat iso ti pagbayad ko. Iti tao nga tulagak. Tapno mabalas ko na nga marlon. Ala, mama, anit pang panunutin nyo? Baka no, basta siya ti makam. Pagbibingayan tayo. Pagbibingayan tayo. Dagiti kinabaknang na. O sige, ma. Mayat kami kini Ani. Di kami Ani. Una, marong Alex. Nakasan kinabaknang tayo ta. Bakbag ng tayo tumanin. Kuwan. Urayan nyo no anyat mapasama. Nangig ko amin di kita nagsasalitaan di kita agi-inaman ng name. Siyak at talaga iti kang runaan nga saksi kada gidi mapaspasama. Nanyaman natin napatangak ang pamilya. Agkakadahaks da. Ada babaero, ada lalakero. Ada nagitay. Balog nga anak. Saan dan samat nagbasbasa. Makibarbarkada. Sa dinungan at pagtungpalan dito nga istorya. Dito nga pamilya. Kinun ko nakitinakim ko man. Aging ka manong nemi kalbasan lang ti makalawas bimtak ti damag natayen ni Sir Marlon. Diyos ko. Nangig ko manong nemi. Ada ti mawag ti telepono ni ma'am ti simubat. Pulis? Disgrasya? Ti asawa ken ti kabit na? Nangagkot ba nagkatawa ni Ma'am Vicky? Kasla katawa ti demonya, manong nemi. Kalpasan nga nakasali, na ibabahan ng ti auditibo. Madamdama pa yung manong nemi masidega. Ma'am, kapay, amangan ko rak na masapul yun. Hangkaw masasadag, nusaan ka nga pukawan, ngawagan. Mama pa nga, katawa ka itay. Katawa? Katawa kaya? Kadne, nagsangit ha. Gabutan na tayo ni Sir mo. Ha? Nagraman di kabit na. Yung tipa kasdawa. Pinasangan na iraman di alak na. Kahit yung asawan, ma'am, ni Sir Victor. Ni Sir Victor, tagayin boyfriend ko na niya nga. Lino ko na. Ni Sir Marlon. Wine, na-aksidente da. Nalus control di kotse. Natang iti daraas. Sino ko man ti makalasat kas jay. Kakaasi mo ni Sir. Ano nga nakakaasi? Awanin ti marik na nga rigat. Awanin ti marik na nga sakit. Rest in peace. Apekas to sa oras ka naman. Bakit ako tinakaw? Siyempre, manong nemi, dito'y balay, dakkala balay, itinakaimansayagan ti bangkay ni Sir Victor, ay ni Sir Marlon. Hindi mapanggutan nagan, manong nemi, nagsangit ak. Kinapudno na. Iso lang, tinasya ti panakisasalita na kanya. Saan nga binubugkaw, wakas teraramidan ni Gidad Duma. Kasla tinatarnak nga pada na nga tao. Kasla tinatarnak nga may isang miyembro ti pamilya na. Anong nemi, ado digiti umay, nga jak amon siya digito, ada mga ibagbaga nga empleyado.
Kasanwa roden. Dagiti negosyo na. Nawan ti sabali manong name ka sa salita daan saan nga ni Ma'am Vicky. Ala, da kayo ti makamo habang awanan ni Marlon nga bosyo. Sa sinuman, iti sumarsaruno keng kuana. Dagiti nangitalkan na nga manager kada gito'y negosyo. Dahil sungay, iti Chief Executive Officer. Ma'am, dakay ka dito bang sukat ka ni Sir Marlon nga may mang monitor, mang supervise kada kami. O may kayong paspasya rin. Saan nyo ka di nga mo ti abogado ni Sir? Da kayo mo yun? Siyempre, nadadagiti legal counsel na. Mabaling nga umaydan tumat siguro. Tapno, maibagada noon niya ti mabalintang ibaga kada kayo being asawa ni Sir Marlon. Sige, uraya kita. Nasisino man ti abogado nga may kanya. Ado manong nimi iti nakipagitulod iti maitabo ng ti bangkay ni Sir Marlon. Mas lawat di makikita nga liday manong nimi. Dagiti agiin. Nakaragaragsakdak giti. Kasaladala kang kanang nagsilabrar. Ay nga ti may isang aldaw kalbasan ti 2 bulan. Adagturturbel. Ni Ma'am Vicky ti Addamano. Napang ko sinulsunsineda, may isang social worker. Ada na patag nga ibagak ni Mrs. Hernandez, ti asawa na di Sir Marlon. Sige ma'am, mambilan. Inlukat ko manong name. Ti basit ari daw ti kay. Ada may isa nalapsat ng ubing. Ma'am, sino rito kadwayo? Di Cassandra. Agpagpakasya kini Ma'am Vicky, nga asawa ni Sir Marlon. Namasang bahay na rito nga ubing. Balasitang. Karadraduar na elementary. Bumalasitangan. Hi, Cassandra. Hi po. Katulong nak dito'y Ate Swerte. Swerte tinagan ko. Mabaling natin dumanon. Ay, mabida, ma'am. Dumanon kayo. Isar ko lang ito yung gate. Dahito iti bagbaga ni Ma'am Vicky nga putot ni Sir. Iti kabit na. Kahit nga tani, ma'am, nga pasangbahin dahito nga putot ni Sir. Iti babae na. Ay, ma'am. Nukas pagarigang nga itasang kayat ni Ma'am Vicky nga laen. Kabilitan mi nga ipamiso na iti bayang punan. Awan ka dito kabagyan ti inana. Awan ti masarakan mi nga kabagyan na. Awan ti kagayam mo, Cassandra. Tilaan classmate ko, ate. Awan kabagyan mi. Di mo mo nung tagano ni Daddy Nanang mo, Daddy Mamang mo. Bagana, adayo, Jemintanaw. Ay, adayo sumra kayo, dumanong kayo. Swerte! Sino ti sa ngayon Ma'am, may isang social worker. Nakadwa ng ubing. Sinaksyak manong nemi ti saritaan da. Tugaw kayo. Ma'am, perla tinakan ko. From DSWD, may isang social worker. Awan ti masapulan mi nga mga laking kuwana. Cassandra tinagan na. Putot na di asawa yo, kada di kapit na. Amok, nakikita ko dati kumabik. Awan ti sabaling nga pangipanamin, no? Saan nga dito? Saan ko kabagyan da ita?
Ma'am, mabaling ka din nga. Medyo kapsot yun lang taguni. Ano ako magbibiyang mo na ka-street style ko? Ipagpagkasik ka na kayo, ma'am. Kasunod tinamnamayin ko mga parang tartarmi kang kuwana. Kad no makikita mi, malagit mi, nga bunga ti panang liplipot ti asawa kanyak. Kad nagit anak ko. Saan na lakid kayat? Oray, makalawas no, kas pagarigan ta talagang saan nyo, masurutan no, hanyo kayat. Mabalin nyo matlang isubli. Kada kami, tawagan daklain, ba't kada kayo tiga calling card ko? Dap no maipanisuna ti bayang punan. Di ba lang diretso sa jay? Abag sumit manong naming sumangpet da Alex kini Ani. Kat nakibiyang da. Abay sinusuna, mama? Kabsat yu itirwar. Putot ti amayo kada di kapit na. Gabata na disgrasya na gini doa, natay da nga doa, di awan ti sang bayad na itong ubingin. Makalawas, saan nyo nga makasurutan ni Suna? Mabaling nga tawagan da. Tapno may kaulain. Ma, alaan yun. Kuna ni Alex. Sige, makalawas lang ha. Ngayon na okay, para kada kami ti makalawas, so no, tuloy-tuloy, dito'y nantan. Sige, ma'am. Cassandra, ipati ka dito ya. Diyan nagsalita ta. Tandaan na. Okay? Ipati ka. Sige, ma'am. And thank you. Ma'am, nakaro din. Sige. Intulod ko manong name ti social worker aging kaya itigkay. Ma'am, katulong ka doy. Wan, ma'am. Pakikit-kitam, ha? Pakikit-kitam. Panag ko nakit-awas at magisakit kang kuhana. Kagura da. Awang pagdanagan, ma'am. Siyak ti makamok kang kuhana. Sige. Natalagad tirik na kang magibati kang kuhana. Tada ka. Amang kita kang kuhana. Nakadayon ti social worker manong name ini ti mangeg ko ti panagbugbog kaw dakin ni Cassandra. Naparak. Ay katulong ka nito'y. Nalawag. Kuna ni Alex. Kadnusan kang tumbal. Da mapasamak dakas ka. Ma, napintas tayo nalat tayo. Sabi napintas ko na yun. Kaya tap na di kasta. Kadadanayon ni swerte akatulong tayo. Baon-baonin tayo. Maltratuin tayo. Diyos ko. Dagas ka talaga di. Dagas ka talaga di. Panggap di kito. Ijag ka asidag. Ti aso. Ay, swerte. Ay, happy ka di sir. Sikanti pa kamuking kuwan. Ti pagiddan na, pagganan na, kaabay na di aso. Agad aso na ka na. Hindi ba senso? Adumat pa di bakante ka sa hanga sikat bang isoro, swerte. Oh my God, Cassandra. Tetulot ka sa dihay. Ay, ito no, may paknim di kinagamit mo ha. Agsubligan tutoy. Gabutan na koyat ming ha, paaramid ka. Iti makatanon kami manong nemi. Iti abay ti aso. Napangsit dito'y. Ate swerte. Bamta. Ikarigatak nga yakar. Ito pupuk ti aso. Kino makita da nga rin nga yakar mo. Baka kaungat na ka. Han. Basta siya ti makamukin ka. Ha? Nanaganak. Wara naklaingan nga pungutin. Di dyan nga manang ani. Zatay. Aunti na siya at panakisalita da kanyak. Bugkaw dito'y, bugkaw dita. Kananos ka, ha? Urekit makalawas badlahan. No talaga nga di mo maanusan. Di umay nakantumot lang alain ni social worker. Naging ganang kumanong nimi tinapigsa nga padangawag da kini Cassandra. Babaen kini Ani. Kan, ka dyan. Nak, dyan ka dyan.
Sinurot ko mit manong. Igadalusan silad ko. Siya kon, ma'am. Ano kasi ka? Naasin na tibaon ko isot mapan. Sige, Cassandra. Ija silad ko. Igadalusan. Igaornosan. Gabot saan nga dagos nga kuti manong name ni Cassandra. Ginamatan ni Ma'am Ani ti ulo na kit pinungot na. Agkutikan ko na nga, anay ko. Anay ko, anay ko. Buy-buyan midlata, ma'am. Manong damang Vicky kini Sir Alex. Agkat-kataho takit. Agtong palangaminin. Eh, Ma'am Ani, hamumat ka kasta. Oy, saan ka makibang dito swerte, Kaya't mo tas ikamat ti pungot-pungot, ha? Alagkuti ka na! Kung lang yung door ng orin na itag-club ni Cassandra. Kung namat din, di kasi mo paspasamak. Ang isang sangit ang piman ni Cassandra. Mapang ko tulungan nga bumangon manong naming insublat nakbit ni Ani nga pinungot. Ano ko? Di mo tulungan ko naklangarod saan ka makibiyang dito. Hindi ka kusina! Hindi ka gluton! Handa kami pagbiyan mo kasunod padang tratarmi kay Cassandra! Ang lakit dito na masaksak siya ako na yan. Sakta talaga ti saksi ka na kiti mapaspasamak man. Kahit ko nga tulungan, isalakan ni Cassandra, manong nemi, nga man nga ron kita. Siya matidang randa no kasta nga tulungan. Itirabii manong nemi, mapanak iti ayan na. Imbes nga maturog nakatugaw ng sangsangit. Cassandra? Ate? Diyahon manusan. Nagkaroda. Suda abit. Siksika lang di magsaksakit ka na. Apay namin nga natay. Di papagin ni mamang ko. Apay batidag. Apay nga mingahan ka nakakuyog ka na di nga panang-aksidente na. Kahit kumit initi sumurot ka na ko na. Ngam sandag na yung tugot. Akit na siya at matasang ka nga nairaman. Ngam kahit ko kumamat lahat na nga natayak matan. Ngam tigastoy ka pa ng tratanda ka nga. Ada plano niya po Diyos kang Cassandra. Iso nga saan ka nga nairaman. Kasi ka nilat na nga runin. Ako magdanagam. Adak, tulungan ka. Ken sana tangabaybayan niya po Diyos. Agkarara ka kina po Diyos. Iso ti kang runa namang tulong ka. Mangsalbar ka. Alan, nagkararagtan, ha? Tamaturog kanton. Okay? Thank you, ate. Baglagi din tanda ka. Pinanawa ko manong naming kalpasan madlaw ko nakaturogan. Kita makadlahan niya, tibiyag. Siyempre na siya kasasaad na at bak nang naroon na kitinagannak kang kuwanan nang naroon na kay Sir Marlon. Bigla na talakas titang balnagan tibiyag na at natay agulpe na kitinagannak kang kuwanan. Sa simang bay na dito nga pamilya. Ti asawa ni Sir, kaya di ginuduang anak na. Nga awan lang sa pulos, tinakita ka na saya at kadakuan. Dakas na. Nagring ti cellphone ko kanidi nga oras manong naman ni Victor. Sinong patak? Hello? Apay nga, di ka ba tumutawagan? Tumawag, cancel na. Kunak kang kaidi nga saan nakasaktan. Yung mga inaramin mo. Anak, inaramin ko yung magbagam. Loko ka. Anak ti amom. Karelasyon mo. Nakita kayo. Titira minsan nga nag-uurek tilugan, mapansyandaan. Napasungadang tikot sa ngayon maneho. Ilada kayo ni tisango ti gate. Kabayatan nga ururahin nyo, ti umay mapanmang lukat. Nasaksik ti pa ng ginarakop yun, kada di pasahero. Nga anak ti amon, di ba? Naluko ka, Victor. Iramraman nakpay nga, katulo.
Siya di patpatid ko. So, imbag man ta saan nga maamuan na kiti naganak karata nubiam nga anak ti hamon. Siya di patpatid ko kalakman. Swerte. Swerte ka. So nga, siya di patpatid ko. Saan ako na mamatikin ka? Ngayon saan ka din nga ipatpatid? Saan ang rubing nga yatin di kaskeng ka, loko? Hamos na problema dito eh. Saan ka peluloko eh? Anong problema mo ta? Natayan ni Sir Marlon. Amok Ada jay putot na, kare jay kabit na, ada dito'y balay. Ket kastaon iti panangirarumen. Dagiti kakabsat na. Kenti asawa na di Sir Marlon. Ubing, 13 years old. Ito pa naglulukat ti klase tag high school to. Tangdangranda si ka. Tsaka mga kartar na kami, no, ipulong ko. Kadigiti pulis, no, babaamlatan. Hamat sikat ng randa. Yung masya na keng kuha na eh. Baka si kamat ng randa, no, nung isaksakit mo yung sunak. Yung garing ti bagik ng sakit ko yung sunak, isalakan ko yung sunak. Uraan niya ba pasamak. Diya kahit kasi nga, pagyanan numabalin. Puro kinadakas, ti masaksak dito. No, kahit mga kitagawitan sa di probinsya, tagasawatan. Kasano ng tanubiam dita. Sige, ganda maturog ako. Sige, bye. Aging ka manunemi ngiti may sangal daw adadimteng nga sangaili. Lapanak, napanggod dinamag no sino nagdurdurbel. Ni Attorney Roel de Guzman da ito eh. Nasagin nga kasalitak ni Mrs. Fernandez ay mabiglangan attorney. Inlokatak. Abogado nga talaga. Gapot hada portfolio na kanlangan at abogado. Sino ka? Katulong dito, sir. Ay, sir, aday bagak. Ano di bagak? Amoy ka di nga adat to di putot di Sir Marlon? Wan. Inyo man digiti taga DSWD kaya siya pwede kiti na ngirekomendar nga iyag darito. Sir, mal tratuin ta. Ngayon di mo ibagbagas nila nga ipulong ko. Sige, sir, dumanong kayo. Adda ni ma'am. Si Murutak met manong nami ket nasaksyak. Iti pa nagsarita di kiti doa. Kaya ito yung asawa na, attorney. Sagbay nga natay ta asawak. At naaramid nanti last will and testament. Katatawin. At siyempre dito amo no iti mapasamak ka na tayo, iti masakbayan. So ang ganang saksabay di Sir Marlon. Dito iti latest nga inaramid mi. Saan ka din nga mabalin nga balbaliwan tapno may naganan ka na kami, siyak nga asawa na, ken dagiti duwangan nako. Ket basayan nga muna. Tapno di kas na ket sa kanto sa ludsod mo, anyaman ti ma-rekomendar mo. Datoy, binunuktan na ti portfolio na sa nangirawar ti brown envelope. Niyawat na, kini Ma'am Vicky. Inibasahin naman ang name dimakal dagiti mata ni Ma'am Vicky. Saan nga mabalik na ito, attorney? Abay, saan nga mabalik na, attorney? Noan niya tinailanan dita last will and testament de Sir Marlon. Saan nga mabalbaliwan? Sige, mapanakon. Sige, sir, sige. Manong nemi na esaksyak no kasanuti. Paano pa nakaid na manong nemi ni Ma'am Vicky?
Manong Nemi, napang ko tinulungan ni Cassandra Terra Ramirez. Ay, swerte! Ma'am, saan mo tulungan? Bayam nga isulat namang trabaho ito na. Kung ko na kang ano, naman tiba ramid mi, kang kuha na, bay-bayam. So, sorry ha, Cassandra, okay lang, manang. Okay lang. Dinging ka manong naming at tinawagan ni Ma'am Vicky di kiti duwang anak na. Manong naming agsisimak matlata. Tanuan niya man ti pagsasalitaan di kiti agiina. Mangmangay ko. Adaklat tay tilingad. Nagsisiim. Tao mat ubrakon. Mabangko ko matulungan niya. Cassandra may parit naman. Kung na. Di salitaan da. Ima dito di atorne. Intend na ito eh. Ma, dito ka din digiti papeles? Nga pakakitaan nga, dito yung tiyagtagi ko ha? Iti kinabak ng dadi papa? Ha? Basahin nyo. Ana? Dahil dyan nga anak na itirwar? Isulaing tagtawid? Ala, Diyos ko, ni Cassandra. Abay, matatakas na mama. Psst, tagtagari. Apay nga unagan nyo. Ganda kayo ti asawa na. Anak ko ng bilang asawa. Sipod na daaramid ko. Ana? Ganda kami nga ron. Apay nga unagan mi kini ani. Saan na kayo pudno nga putot? Ma? Kan saan kaya pudnong anak? Iya, no! Anak may sudeta! Inampun na kayo. Na? Tiyo madlaw, nakaadayo, tirik nayo? Iti awawagan nyo ti papa? Nadayo tirik na, nakata kayo. Gabutan, naluko kayo. Sipot pa nagdakkel yun, naluko kayo. Ada diferensyak. Kahit kapot ada diferensyak, kat saan na ka mapututan, Marlon. Nangampun kami. Inalada kayo ti abahay ampunan. Pinadas kayo mat ka disiplina. Emtya ka mo, mambaling ka nagkapu kayo ti nagulo nga pamilya. Nukasta? Awan ti ko ka tayo, mama. Awan. No diket dayjay laing nga Cassandra. Nasigon tinaisurat dita into no agtawen 2018. Mabalinton nga may inagan kang kuwana ti aming nga pagsanikuhan. Ngam sakbay nga mapasamak ti panag-18 na. Mga ramid tayo ti pamuspusan. No kasano nga na ipamuspusak iti pa nakadisgrasya dagiti dua nga binayadak iti nangaramit ti pamuspusan tap nagpukaw ti mapukaw ti preno da di kotseda kastamit taramitan tayo na pamuspusan tapno da tayo ti rumbeng ngagtawid kadigiti sanikwa da di nga Marlon. Oh my God, mastermind ni Ma'am Vicky ti panakatay digiti dua nangig ko mismo man nakaon ti cellphone ko. May video ken may rekreko. Takkel na ebidensya da ito'y naku nakitinakan ko. Diyos ko, yung baglaki nito na panunod ko. Ngayon video. Sabi ko madasanda ka madlaw. Sabi ko, manong na may pinanpanunod ko niya tirumpeng haramide. Mangawag ak iti pulis. Jakmat ngamin naala, ti pangtawagak kini atorne, dadi nang ibagaak nga malmaltratunda ni Cassandra. Tinawagak ni Victor, manong nimi. Oh, mayit ka matlang? Pwede mawag ka matlang? Mabaling ka dito, patulong kayo ka. Abay, adama mong mapulis? Ganda. Pulis dito,
Mabaling kumaalat cellphone number na? Abay, basta. Kahit kung tulungan ni Cassandra, adadakas nga pangpanggabanda kang kuwana. Victor, please. Sige, ma'am, wait lang. I-text ko. Sige. Nakatulong mo't lang dating nga Victor. Ako nagtinakan. Hindi makita kung manong name yung tinaisend na number in dial ko. Nag-ring. Nag-hello. Sir? Good morning? Sindetoy. Sir? Malagip yung na disgrasya nga kutse nga nat nagitideraas ni Sir Marlon nga king kukwati na isa kadagiti na progresyo nga negosyo. Amo, na kami dito naman nagresponde. Katulong dak, sir. Oh, dahil masapol mo kanya. Sir, dadya putot na, itikabit na, at dito'y malmaltratwenda, kaya nadadakas nga pangpanggapenda, kalpas nga naamuanda, nga nilaing Cassandra, di putot na itiruar, itinainagan, nga isulayang tiagtawid, kadagiti kinabaknang ni Sir Marlon. Kadi, ni Atty. Guzman, di Guzman sa amumok na abogado. Sir, mabaling ka di? At nagigamak na ebidensya na i-record ko na i-video na di pa nangamin ni Ma'am Vicky nga iso ti mastermind. Iti pa nang bayad na ti tao nga nang disalign sa na di kotse. Iso nga naawa ng preno. Sige. Isip mo na at ang ebidensya, ha? Juan, sir. Agananat ka. Ang mga numadlaw na ka. At aramidan yun, sir. Sumarano. Kaduwak niya, Tony. Umay kam dita. Grama di ka kaduwak. Sige, sir. Thank you, sir. Manong Nemi. Talagang obserbaharek titigtig na hindi kita agiina. Agiina? Hang agiina, gayam. Ampun lagayam na kita doa. Tas ang ganak na ito yung mambiki. Anong Nemi? Pinukawanda ni Cassandra. Ala, dan sama ng takas garamidan da. Manong Nemi? Ala? Na? Apay ka di... Anek ko. Si kakit din, tiyag tawid amin na kinabaknang na dyan nga Sir Marlon. Anek ko. Hanggang ikastay na, ipadan nyo. Na makibiyang ka mata, may kanito seksyon matisublat ko. Kuna ni Ani Manong naming lima ba na? Cassandra, nga alam di kita arwatin. Purumor ka dito, pumanaw ang tuyin. Talagang agkadwa kayo, ha? Oo, agkadwa kayo. Naging ka manong name yan ang nagminti si Rena, tilugan na kiti polis. Ha? Mama, abay, ano na dyan? Lumabas lang, di kita. Lumabas na lang. Ngayon manong nagtartarayak na pan ng ilokat ti gate. Insurrect na manong name, ituwa nga ulugan na kiti polis. Sir, ang madamada nga maltraton ni Cassandra. Man, move! Anong name nasaksyak no kasano kinang magdadig iti talo. Away, natrupa nga ramin niyo, apay nga pinusasan na kami kagina. Umana-unay. Malaksid ka na iti ebidensya ngay sagsagana ti katulong yun. Imami na dito binilid mo nga nangaramit iti kasjay. Si kati mastermind, jay binaon mo, uno binilin mo, tinandanam, nga nangaramit ti panakadisgrasya dagiti doa. Inamin na si kati mastermind. Sir, da kami doa kini ani, anat basol mi. Di parang maltrato yo kini Cassandra. Ken,
Adik kayo, ha? Drug user kayo. Okay, man. Ipanaw yun dan. Inipagbaludan. Yes, sir. Nabati manong name ni Sargento kenti abogado. Cassandra, agyamanag ka na kayo, sir. Attorney. Attorney, mabaling ka panawan dito eh? Okay, Sargento, thank you. Takasaritak na gitidua. Sige. Tuwa kayo, Cassandra. Amoy ka din? Amo min, sir. Nang nangingwingarot amin. Siya nga rin nagbaling nga saksi. Kada giti mapaspasamak. Napasamak kan mapaspasamak, sir. Cassandra, isigon tinailanad ka ito yung last will and testament dedi papang mo. Sika, iti agtawid kada giti amin panawan na sanikwa. Hala, Cassandra, biglang yaman. Biglang yaman. Ngayon, gapotobing ka pa eh. Iso nga, imbes nga, sika, timangigam, kadigiti kwarta, nga mapastrict ti negosyo. Masapol nga da mapagtalkan, mangpili ka no sa sinot, babali mo mapagtalkan, nga pangitalkan amin di kitoy. Kamayatan nga orayan tayo ti panag 18 years old mo, tapno may naganton. Dagiti sa ni Kwakin ka. Ken adan tumaten karbe nga magigem. Mang deposito, no kasadot pa nakausar ti kwarta. Natakin ka. Sino ti kayat mo? Sino ti kaon sa bali na sir no sa anganim ati swerte? Siya? Siya sino kumapin nga rod. Kahit awamat. Si kami lang ti mangisaksakit kanya kate. Naswerte ka nga talaga, swerte. Nga posibleng paramanan na kantumet ni Cassandra. Kasta ka di, Cassandra? Ay, agbalinak nga lalay mo. Agbalinak ang katulong mo, akang kanayon. Katulungan, ate. Haan nga maid, katulungan. Si katikapsat ko. Kasta ti parang tartar ko henga. Si katikapsat ko. Si kanimanan ko. Haan nga maid, ngem katulungan. Tulungan na ag tinulong ka. Okay? Dalawag nga rodin ti amin. Sir, thank you sa mga baybayan ni Cassandra. Agbalin kayo nga duwa kayo dito nga amo. Kaya tapno hanggang manigatan, di mangala kayo ti katulong yun. Mawagan akmat ti ma'am. Siyak ti katulong nga dati. Ita, siyak ba't ti daan ti katulong. Da kami kay ni Cassandra. When? Attorney, thank you. Oh. Ano may bayan din. Cassandra, ha? When? Attorney, ako ang pagdanagam. Kasi imbaga na, agkapsat kami, agsinakit kami, agtinulong kami. Ay ganggay di makapanawan ti attorney manong name naginarakop kami kini Cassandra. Nagyaman na kate. Awan ti sa bali nga kagrunaan nga pagyamanan tayo nasangan ni Apo Diyos. Limtaw ti kinapod no. Nga siyak ti nagbali nga saksi, dagiti napaspasamak idi, kaya naguray pa'y karagito. Mamsin ako nate. Oh my God. Dito manganan, nakalusok itayin. Agkalang lang tang mangan. Ay, ka nga nag-ring ti cellphone ko, mano. Ni Victor. Hello, Victor. Nakatulong ka di man lang? Nakatulong ka? Na-edad mo ti cellphone number ni Sargento. Ano ka ron? Sinublianan ta na. Saan ka na kaya? Apay, nabak na akong loko. Ha? Anak kahit mong asawan. Swerte aka talaga. Inistoryak manong name iti napasama. Tiloko, Victor.
alalukuyan na ka talaga ng asawa kami. Kaya't na siguro nga, siyempre, para mananak ni Cassandra. Pagbalinan nga dunya. Diyak kaya ni Victor. Amano, dito lang nga, panagbalingkon nga, kaske ni Cassandra, nga agtagi ko uno agsagrap, iti mapastrek iti negosyo, nga natawid na kadig iti amana, manong name. Nangala kaming matlaing manong name iti dua nga kadkaduami. Tapno nataltalgad ko nak, nangala kami iti security guard nga magbantay, iti aglawlaw. Kan kaduami nga agtrabaho, agdalus, aglaba, ka nagluto. Tiararamidak manong name kuy-kuyugik ni Cassandra iti eskwela. Iti agbasa ni Suna. Kunada nga ron, naamangan, no amuda, no kasano kadakil ti matawid. Matawid to, natampayan ng inagan. Taong pa 18 na. Ngon, kila mga kidnapin na. Iso nga sang sarak ni Ibak, manang naimi daklat tamang sipsipot, mangbambantay, nurumuari ti eskwela, kuyog kan. Kunang arod ni Victor. At sursuro kag maneho, mga lakatlugan mo. Tapno ni Kasta, kat hanggang akong commute. Kaya anak serbi nga rin kita na adungan lugan dita. Nga lugan idi, da Alex, ni Ani, kaniya, di among nga babae. Nagsursuro ak na rin kad nakaresensya ak manong name kasdya. Ay dan, nakakutsay kami mata naman no. Nga mapan iti eskwela, agawid ba ni po iti eskwela, agkuyog kami nga mapan iti mall, nga mag-shopping. No, siyak di mapan makitsenda. Aging kakada ito ay manong name kat iyot oremi pelaeng itkadan doon tinanay nga tawen ni Cassandra saan tumainagan ng naman pensang kengkuana dagitiya sa nikwa nga natawid na. Kaya magnamnamak manong name nga naswerte at naswerte dagang ko. Nanuan niya, ti pangibilangan kaniya ni Cassandra kaskabsat may raman nagtumit nagsagrap iti saliwanwan nga takengkuan. Inikerik nga bantayak isuna, kadkaduwag isuna, siyak timanang na, nga mang tultulong kang kuana, ay nga adum tengton, iti panagmatsyon. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong, thank you, iti anus mo, nga nangurnos, kalpasang nga nakinsen kang ka, ti detalyena. Thank you, iti laing mo nga nang tadbiyag, nang ibasa, at sabi ko matadamat na ibati na, nga adal luliwakan pagsarming at ibiyag. Ni swerte, tinagang ko nga saksi, dagiti na paspasamak. Naswerte ak, at agaputi kinasihat ko, pinaraburan na ni Apo Diyos. At siyempre, matulungak dagiti kapsat ko, dagiti na kanak-kanyak. Tuyag yaman nga pagaya mo, swerte. Swerte, thank you. Iting ka pa nang iburay dito'y sinaksyam, nasaksyam nga pasamak, iti may sa nga pamilya. Kaya't naswerte ka, agsibod ta, adabunga, iti kinasihat mo, ken iti panagbalin mo saksi. Thank you.